Pag yan, binigyan. Hi there everyone, this is Belle and Architect Neric. So we're back again for another Unboxed Properties PH Open House Tour, and we have another affordable house. Oh, ito yung part 2 ng affordable series natin. So watch out, marami pa tong mga affordable series na babanatan natin or i-unbox natin in the near future. Yes, of course. So proceed na tayo. Ano natin yan, i-house tour natin. Excited ako masyado. From low cost at saka dun sa pinaka-expensive na house na lang. Oo, tama. Para at least nakikater natin lahat. Yes. Before muna tayo mag-proceed, bigyan mo muna sila ng glimpse kung gaano kalaki yung floor area niya and lot area niya. Yes, the total lot area of this property is 130 square meters and the floor area is 190 square meters. So kung mapapansin nyo, yung design ng house is more on modern contemporary din, same as well do sa una nating part 1 ng series na to. Yung mga roofing structures niya is parapet, wala silang mga naka-encroach or mga naka-overlap na mga roofings. Tapos on this part naman or in this type of property, hindi siya firewalled sa dulo. So attached lang siya on one side. So mamaya makikita nyo yung function or yung space na ginamit do sa likod. Okay, so ayan. Again, this one is your living area. Kasama na din tong mga gamit na to, the center light, the living area setup, and kung mapapansin ninyo, open concept siya, no? So this is your living area, and then this one is extension also for your living area. So roughly, estimatedly, yung dimension nito from the bar kitchen up to the wall of the main door is approximately nasa 5 to 6 meters, tapos dito naman is roughly around 3.5 meters. So mas malaki siya in comparison doon sa nauna natin furniture and jet. Same as well, mas marami rin siya mga ventilation and access or mga fenestration or openings. And then this one is your 6-seater dining table. Kasama na din yan when you purchase this house. And then, here is your kitchen area. Kitchen area. So, you have here your bar countertop. No, Ark? So, yung specification naman ng kitchen natin, same rin siya doon sa unang furniture natin na property na makikita nyo sa link na to. Oo, nandito sa link na yan. Tapos, ganun din yung countertop niya, natural granite. And, ang pinaka-highlight ng property na to is meron siyang provision for solar system. Ay, hindi, joke. Solar panel. Solar panel. Yung solar panel niya, meron siyang at least 3,600 kilowatts na power. Then, makikita nyo sa aerial, meron pa siyang provision for extension or additional watts na pwedeng idagdag or mga panels na i-install, or total accumulated kilowatts niya is approximately 7,000 kilowatts. Yung kaya niya i-accommodate yung wirings na naka-install dito sa property na to. Oo, tsaka sabi pa ni owner, you can save up to 40 to 60% sa monthly bill ninyo. Tapos, ano siya, nakalimutan ko lang yung term. Pero once na nag-generate ng overflow yung supply nyo sa solar panel, pwede nyo siyang i-overthrow sa electrical company na nagtatap kayo ng kuryente, tapos dinideduct sa mismong bill nyo ng kuryente. So lalagay ko yung term dito sa ibaba, nakalimutan ko lang talaga. Then ano pa ba? Dito wala siyang provision for rain shoot, no? So dito naman, ito yung kagandahan ng mga granite natin. So anytime na kapag meron na tayong home buyer na may interested sa property nito, meron siyang flexibility to adjust or so niya pwede pabutas yung mismo rain shoot niya. Tapos most probably dito sa gitna na to, and pwede pa tayong mag-install ng mga cupboards overhead since wala pa siyang available na cupboards dito. And then dito naman, yan yung provision for refrigerator kasi meron na din siyang outlet. Siguro 2-door kasya pa dito, 2-door refrigerator. And then ang kagandahan nito, malaki yung window. Maganda. Sabi mo nga is malalaki yung mga window dito, good for ventilation and lighting. Oo, tama. Okay, let's proceed here. So, dito tayo. Na-mention ko kanina, meron siyang setback dito sa likod. Magiging functional space na to for your laundry or your service area or extension ng kitchen nyo and provision for dirty kitchen na rin. So, doon tayo sa loob ulit. Sige, ipapakita ko sa inyo yung first room dito sa ground floor. So, this is your first bedroom. Meron na din yung center light. And then, wala pa siyang naka-install na air condition unit. Pero, when you purchase this house naman, parang automatic na yan, di ba? Pag bumili ka ng aircon, sila din mag-i-install. So, yung size niya, naka-allocate lang doon sa ilalim. Pero, approximately 2.5 by 2.5 meters yung dimension niya. I like to eat apple and banana. Okay, dito na tayo sa second floor. Ay, hindi pa pala. Before tayo pumunta sa second floor, pakita natin itong door, kung ano meron dito. So, this one is your... It's not a half bath. It's a full bath, actually. Pero kung pagpasok mo, makita mo parang half bath lang siya. But it's actually a full bath. You have the shower area, the lavatory, and the water closet. So talagang minaximize nila yung space ng bahay. So kitang-kita nyo naman sa affordable series natin, lahat ng space meron silang function. Walang dead air or dead space kahit yung ilalim ng stairs. Nagkaroon ng usage or nagkaroon ng silbi or nagkaroon ng function. So tara sa second floor tayo. Okay. Dito na tayo sa second floor. Tulad doon sinabi ko kanina, parang siyang yung finish or specification nung nauna nating furniture na affordable house. Solid wood handrails, tubular balusters with tempered glass. Tapos yung pinaka-staircase niya is concrete pero yung stair niya is solid wood. Tunayin na natin yung room dito. So as you can see, meron din siyang drop lights dito. So yung wall na to, parang hindi pa rin naman siya plain. Sa taas, may mga lightings pa rin siya. So this one is your another room. Ginagawa? Actually, ito or pwedeng gawing ano office room, study room, pwede. No? And kagandahan nito, meron siyang balcony. So, isa sa mga reason kung bakit nagtataka kayo yung mga rooms natin on the second floor, sliding door yung mga access nila from the balcony. It's just that parang maging siyang extension ng room nyo on the inside. So, from the outside and the inside, parang nag-extend lang yung space. Oh, so aside from using swing door na nagmumukha masikip yung pag-access nyo sa mismong balcony. So, ibig sabihin, kung gusto na lang i-extend to, pwede pa, possible pa. What I'm trying to say, Hindi, ang ibig ko sabihin, for example, naka-open siya, mas maluwag siyang tignan kaysa doon sa swing door lang siya na naka-open. Hindi siya parang sliding glass na yung visual effect niya na extended yung room mo kahit maliit siya, nagmumukha siyang malaki. Pero dito kasi, sa facade kasi natin, hindi ina-allow ng mga subdivision or isa sa mga restriction ng subdivision na yung building line natin is totally dikit na dikit sa property line, lalo na sa harap. Kaya, ina-allow lang yung mga these types of development like balconies or shaded parts ng carport natin sa ilalim. So actually, this one, since you have a balcony, pwede ka pa maglagay ng coffee table dito, no? Ano ba ito? Morning sun or afternoon sun? Doon sa assessment natin kanina doon sa aerial niya, approximately nandito yung afternoon sun, tapos na doon yung morning sun. So malawag yung balcony niya, no? Dito sa balcony niya, kino-cover niya yung part ng entrance mo ng porch, tsaka yung part ng, most of the parts of ng carport sa ilalim. So yun nga, maluwag ang, ang balcony. So ibig sabihin, you can entertain more guests, no? Pwede sila. Pwede. Pero most probably, as I've mentioned, parang extension lang to ng mga room sa itaas para mas mapaluwag din yung dimension and hindi magiging sayang yung space. Aside from using roofing na lang, at least why not use it as a functional space na rin. Tapos dito mapapansin nyo, meron tayong ano dito, opening or fenestration dahil yung hallway natin is medyo makipot and mahaba. Nice. Or meron tayong hallway dito. So, kung wala tayong window dito or opening, medyo magiging madilim yung hallway natin dito. So, this one is your master bedroom. So, mga anong sukat nito, Art? Kasi medyo parang maluwag din siya eh, no? Yung dimension niya ilalagay natin sa ilalim. Pero for scale, nandito ko sa side na to. Most probably nasa 4x4. Most probably nasa 4x4 meters yung dimension niya, excluding the walk-in closet kung nasan si Hans ngayon and yung ensuite toilet and bath niya. Tsaka again, yun nga, malalaki yung mga windows. Although hindi siya floor to ceiling, meron lang siyang at least 0.40 meters na elevation from the floor, tapos 0.20 elevation from the ceiling. Pero fixed glass na rin siya. Pero I prefer kung gagawin natin tong casement or awning para mas accessible siya. And on this side, meron siyang sliding analog frame na window. So doon, ano yung feature ng house natin? This one is your ensuite toilet and bath. So kung mapapansin ninyo, frosted glass to, no? Tama. So, you have a shower area, medyo high ceiling din siya, a water closet, and the lavatory. And then, this one is your closet, of course. You have a lot of space here. And then, I forgot to mention, this king-size bed is also included when you purchase this house and also that air-conditioned unit. So, dahil semi-furnished yung property, meron pang leverage or flexibility, as I mentioned dun sa ground floor, na i-adjust or baguhin yung some parts or some specification ng bahay na to your liking. Now this door, nakalock siya, but this one is your common toilet and bath. May ginawa kasi si Hans dito kanina. So this is your next room. Meron natin siyang air-conditioned unit. So yung 3 rooms dito sa second floor, meron na silang air-conditioned unit. Yun naman yung kaganda. So yung size nito, ilalagay na lang natin. Ilalagay na lang natin sa ilalim. Para at least mag-air. Yung gumagalaw tapos nag-aapoy. And then, another room. Anong bedroom na to? Bedroom 4. Imagine, on the span of 130 square meters na floor lot area, nakapag-squeeze in tayo ng 4 bedrooms dito sa second floor and ground floor, no? Tapos yung size nila, hindi naman sila ganun kaliit, diba? Dito tayo sa dulo para makita yung size. So, at least mga anong queen size bed ba? Kasya yung queen size bed. Tapos 3.5 to 3.7 meters yung length niya. Ayun. Tapos na tayo sa second floor na? Before we end this, di pa natin napakita yung facade niya tsaka yung exterior niya. Doon tayo sa labas. Okay, let's go. Okay, so now, ipapakita naman namin sa inyo yung outside ng property. So, para maiba naman, no? Now, here is your side garden. Naka-landscape na din yan. Ano kasi tawag nitong mga to? Ang mga concrete pavers. Use for steps na rin. Then, hindi na tatapakan yung beautiful landscape nyo habang dinadaanan nyo or lumalakad kayo sa landscaping nyo. Oo. So, yung side garden natin, from rear up to front na siya. Hindi katulad nung unang part natin is meron siyang cutout sa likod just to make way na additional space sa floor area niya. So, dito mas malaki yung garden. Tsaka kagandaan dito, pwede ka pang maglagay ng mga, ano yung mga tawag doon? Yung mga small. Yung mga Chinese bamboo sa side na to for additional protection and na rin, privacy na rin sa future homeowner. And dito sa side na to, kung nasan si Hans, yung pinaka porch natin. Elevated porch. Elevated porch with 3 steps from the main door, then your 2-car garage. So yung 2-car garage natin, meron na siyang provision for hose bib kapag nagka-car wash yung sasakyan. And kung mapapansin nyo kung ano yung butas na to, provision to for clean out kapag nag-maintain kayo ng septic tanks. Ano bang tawag dito mga to? Oh, sige. So balik tayo na, nandito tayo sa carport, provision for 2-car garage, approximately 5.5 meters in width, tapos 6 meters in length. So, kasyang-kasya yung mga vans, SUVs, or mid-size pickups natin dito. Meron na rin pala siyang outlet. Kung gusto nyo mag-vacuum, or mga car utilities nyo or car maintenance, pwede dito. Ano pa ba? Okay na? Okay na? Pero before tayo kumain, syempre, let's do the recap. Magpo-food vlog na rin pa kami. Lahat ng vlog, bablog vlog-vlogin na namin. So again, you have a total lot area of 130 square meters and the floor area is 190 square meters. Yung ibang details na ilalagay na lang po namin. So, ano pong masasabi mo, Arch, sa bahay na to? Yun, this certain specific property is meron siyang target market. Na-mention ko rin last time na this affordable series natin, pinapakita natin yung variety. Kung ano yung mga available nating mga houses or mga house and lot na magsusuit kahit sinong individual na naghahanap ng investments. Oo. So, dito, final assessment ko is the value for money is sok na kasi may mga certain specification or certain upgrades yung bahay na to na aside from using semi-elegant materials, meron siyang combination din ng mga ibang inclusion na hindi mo mahanap sa ibang mga affordable houses. At saka kagandaan nito kasi yung ibang mga clients naghahanap sila yung may swimming pool, dipping pool, di ba? But yung kagandaan nga nito, aside dun sa wala nga siyang swimming pool, kasi pag may swimming pool ka, i-maintain mo pa yun, di ba? Saka di naman siya may solar system pala to, ay solar panel. Solar panel, nasabi na natin yan, Arch. Ngayon lang ako nakakita sa mga furniture namin na meron silang solar panel na at least maximum of 7,000 kilowatts. Actually ngayon, no, just to give you an idea, kanina nag-shoot kami, wala kaming ginamit na utility electric dito or kami nakatap sa kuryente. Nag-shoot kami kaya nung mismo provision niya for solar panel. So, ayun nga, yung nasabi ko nga kanina, kahit wala siyang swimming pool, don't you worry kasi ang mismo subdivision, they had amenities like clubhouse, swimming pool, basketball court. So, don't you worry about that. So, kung gusto mo mag-swimming, you can go there. We got you covered. So, ano pa ba? Yun nga, ang kagandahan din dito, this property is very malapit siya sa mga other establishments like hospital, a mall, malapit din siya sa Clark, di ba? Malapit din ako sa puso mo. Anong magagawa? Laging nagtutulak. Puso. So if you are interested and if you want to schedule a site viewing, please don't hesitate to message us on our Facebook and Instagram account at Unboxed Properties PH, helping you bring out your dream investment into reality. Call us, that will make it happen. See you on our next open house tour. Paalam! Reminder, if you haven't subscribed yet to our YouTube channel, click that subscribe button so you won't miss any of our latest videos.